Good day guys! What's up? At welcome muli sa aking garahe. At base sa inyong nabasa sa aking thumbnail o kaya ay sa aking title, ang ating gagawin sa episode na ito ay magpa-flush tayo ng engine coolant natin, no? Yan. So napaka-importante na laging nasa tamang temperature ang ating makina. Kung hindi, yan ay mag-overheat. So kailangan din na laging naka-maintain, no? Well-maintained ang coolant ng inyong sasakyan. Ibig sabihin, dapat nyong i-drain yan, i-flush yan from time to time. Ang first flushing na ginawa ko dito ay last year, no? Ika-5th year niya. Kasi yung nakalagay naman dyan na stock ay long life coolant. So, ang nilagay dyan ay halong coolant, tsaka tubig. So, yun din ang gagawin natin ngayon, yun ang ipapakita ko sa inyo. Okay? Pero, bago natin simulan ang pag-flush ng engine coolant, kung first time ninyo sa aking channel, pakisuyo na kayo ay mag-subscribe para marami pa kayong matutuhan ng mga DIY job sa mga sasakyan. Okay? Yun. Una muna, di tayo magaling. Ito yung mga tips na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Alright guys, ito tayo sa engine bay ng Montero Sports. So, ang coolant ay nilalagay sa radiator, no? Ito yung radiator natin, no? Malaking yan. Dito yung radiator cap, no? Bubuksan natin ito mamaya. At, kita nyo yung hose na yan. Punta yan dito sa reservoir, no? So, pag sinabing flushing, no? Tatanggalin natin ang laman ng radiator, no? Yung coolant niyan, tatanggalin natin. So, pag tanggal niyan, merong petcock yan, ano? Yung drain plug. Tingnan natin, no? Kung makita nyo dito sa ibabaw. Ayun, nakita nyo yung petcock, yung drain plug. Yung kulay puti. Ayan, para makita nyo, ilalim tayo, no? So guys, nasa ilalim ako ngayon, ano? Ito yung skid plate natin, ano? Ito yung radiator at ito yung petcock, no? Ito yung drain plug ng coolant natin, no? I-focus lang natin, no? Yan. Yan yung drain plug, no? I-twist nyo lang yan counterclockwise para mabuksan, no? Yung ibang sasakyan, yung ibang radiator, no? Nasa right side yung drain plug. Dito sa Montero Sport, nasa left side, no? Ayan. So, hindi na natin tatanggalin itong skid plate natin, no? Sasahurin na lang natin ng timba, batya, para hindi naman kumalat yung coolant dito sa sahig natin, ano? Ayan. So, yan yung bubuksan natin para ma-drain yung coolant. Okay? So, guys, ito yung itong mga kailangan, ano, sa pag-flush ng coolant. So, unang-una, syempre, distilled water. Kailangan natin to para mag-flush. I-flush yung radiator natin para malinis siya, no? At ito yung ating coolant yan. Top 1, power coolant. Yan, color pink yan. Yan. So, maraming color ang coolant. Merong blue, merong green. At this one is pink, no? Ito ay hinahaluan pa ng water, no? 50-50 yan. 50 coolant, 50% water. Kaya marami tayong distilled water dito, no? Pero syempre may mabibili naman kayo na premix na, no? Yung diretso na dun sa radiator, hindi na inahaluan ng tubig. So kung yun ang gusto nyo, mas prefer nyo yun, mas maganda yun, mas less work yun. Pero since na every year naman tayo nagpapalit ng coolant, okay na yung ganito. Ayan, na dinidilute pa ng 50% water, no? Ayan. So ito na yung ating ito lang yung ating gagamitin. So, wala. I-flush na natin yung coolant. So, reminder lang guys, no, kapag mainit ang makina, no, mainit din itong radiator cap, no, yung mismong radiator. So, merong pressure sa system.
huwag na huwag niyong bubuksan ang radiator cap, no? Kasi mapapasok kayo, no? Tatalsik sa inyo yung mainit na coolant. Okay? So kapag ka mainit ang makina, hindi nyo mahipo ito, ibig sabihin mainit siya, hindi dapat buksan. Okay? Yan. Since na malamig naman yung makina, hindi naman natin ito binuksan, ano? Tingnan nyo, bubuksan ko siya. Yan. Diba? So, pwede nyo mabuksan kapag ka malamig ang makina. Pero pag mainit ang makina, no, may pressure sa loob yan, may hangin yan, huwag nyo bubuksan. Kahit na meron pa kayong naka-gloves pa kayo, huwag nyo bubuksan kasi sisirit yun, ano? Mapapaso kayo. Yan. Tapos, itong hose na ito, yan, tanggalin natin ito mamaya para ma-drain natin yung reservoir. Okay? So, drain na natin yung drain plug. Buksan natin yung drain plug para ma-drain natin yung coolant. Okay? Ayan guys, ito yung petcock niya, no? Ayan. Ito yung o-ring. Kita nyo yung o-ring, itong goma na to. Ayan. Pag mga luma niya sasakyan ninyo, kailangan palitan nyo na rin yung o-ring na yun. Okay? Kasi hindi na rin maganda na i-keep yung mga old o-ring kasi baka mag-leak, no? Ayan. Pero ito, bago-bago pa naman. Pwede pa. So, yan nyo lang tumulok yung coolant, no, hanggang sa wala nang lumalabas sa radiator. So, kapag magpa-flush tayo, kailangan natin ng distilled water, no? Yan, huwag kayong gagamit ng mga tap water kasi may mga minerals yun at yung mga minerals na yun ay pwedeng bumara sa inyong radiator, ano? Magpo-form yun ng mga scales, no? Ng mga rust, no? Yung kalawang, kakalawangin. At kapag ka nangyari yun, disaster yun sa cooling system ninyo. Kaya mas maganda, lagi distilled water ang inyong gagamitin. Ganun din, kapag ka magpa-flush kayo, kailangan, ina-advise ko na rin na distilled water ang inyong gamitin. Ngayon, sa cooling system natin, no? Paliwanag ko lang sa inyo, yung cooling system natin dito sa Montero Sports. Siyempre, iba-iba ang sasakyan, ano? Sa Montero Sports, ang capacity ng coolant niyan ay 8.1 liters, no? 8.1, kasama na yung 600 ml na nandoon sa reservoir. So, anong ibig sabihin nun? Karamihan ng liquid na yon, ng fluid na yon, ano? Nasa engine block. Okay? Sa radiator, kakaunti lang nga nandyan. Siguro mga 2-3 liters lang. Karamihan ng fluid na yon, ng coolant, ay nandun sa engine block. Kaya kapag nag-drain tayo ngayon, kanina, di ba, nag-drain tayo, kaunti lang yung nakuha natin. Kasi ang dinrain natin actually ay yung radiator lang. Radiator lang yung ating na-drain. Okay? So, yung nasa engine block, nandyan pa. No? Kaya natin siya ipa-flush. No? Tuturo ko sa inyo ngayon, maya-maya pala, kung paano natin ma-drain yung nandun sa loob. No? Yung nandun sa loob ng engine block. Yan. So, for now, lagyan muna natin ng tubig itong radiator natin. Okay? So, pagka napuno na natin yan, papainitin natin yung sasakyan up to its operating temperature. Okay? So, lagyan natin ng funnel. Kapag bibili kayo ng funnel, siguraduhin yung kasya dun sa tubo. Yan, para stable siya, no? Hindi siya gumagalaw. Yan, stable siya. So, lagay natin. Bago ko ilagay, siguraduhin yung balik nyo yung petcock, ano? Dun sa radiator sa ilalim. Okay? So, punuin lang natin, no? Punuin lang natin tong radiator ng tubig.
Okay guys, no? So, puno na yung ating radiator. Hindi na siya bumababa. Kailangan natin siyang takpan, ano? Okay? Yan. So, gagawin natin guys, no? Painitin natin yung makina para ma-reach niya yung operating temperature niya. Ibig sabihin, yung nasa gitna yung gauge, no? Kailangan kasi natin yung thermostat niya dapat bumukas, no? Para mag-circulate yung coolant. I mean, yung tubig na nilagay natin sa loob with the existing coolant na nasa engine block, no? Tapos ang gagawin natin doon, patayin natin yung makina, then i-drain ulit natin yung fluid na yun. Yun ang tawag na flushing, no? Okay? So buksan natin yung makina. Yan. So, nakabukas na yung makina, no? So, painitin nyo siya. Siguro mga 15 to 20 minutes, ano? Pwede nyo rin i-drive yan. Pero pag din-drive ninyo, dapat titignan nyo yung temperature gauge nyo. Kapag tumaas yon ng hindi normal, ibig sabihin may air sa system. Dapat nasa operating temperature lang siya. Hindi siya mag-overheat. Hindi siya tataas ng gusto. No? So, kung ayaw nyo naman na i-drive, ibiritin nyo na lang yung silinyador hanggang mga 2 to 3,000 RPM, no? At buksan nyo yung aircon para mabilis uminit yung engine. Pag uminit na yun, bubukas yung thermostat, diba? Halo ngayon yun doon sa nilagay nating distilled water. So, ibig sabihin may cleaning process na mangyayari at i-drain natin na yun. Pero dapat mainit yung engine, para nakabukas yung thermostat, pumasok sa loob ng engine block yung tubig. So, meron akong hawak dito na plastic gloves at mechanics gloves, no? Gagamitin natin to kasi i-open natin yung drain plug, yung PETCA kanina sa ilalim ng radiator. I-open natin yun, i-drain natin ng mainit ang tubig. Napaliwanag ko sa inyo kung bakit dapat yung i-open yun ng mainit ang tubig, no? So, tignan muna natin mamaya. Pagka nasa operating temperature na yung sasakyan natin, punta tayo sa loob, pakita ko sa inyo. Pero mamaya paliwanag ko sa inyo kung ba't ako merong gloves. Alright, nandito ngayon tayo sa ating dashboard. So makita nyo yung temperature, nasa gitna na, no? Yan. So para ma-reach nyo yung level na yan ng ating temperature, yung operating temperature ng inyong sasakyan, siguro mga 15 to 20 minutes, tagal yan. Okay? Pero pwede nyo mapabilis yan. Paano? I-drive nyo yung sasakyan, di ba? I-maneho nyo siya ng siguro mga 2 blocks, paikot-ikot kayo. Pero kailangan yung laging tignan yung temperature niya yan kasi baka tumaas naman sobra. Ibig sabihin ay mayroong air doon sa system, no? Or pwede rin yung buksan yung aircon para tumaas agad yung temperatura ng makina. Or pwede nyo gawin ito. Yun. Diba? I-rev nyo hanggang 2,000 to 3,000 RPM. Yan. Ibig sabihin, mas mabilis uminit yung makina. Yan. So, sigurado ako na bumukas na yung temperature na ito. Naghalo na yung old coolant na nandun sa engine block, dun sa tubig na nilagay natin. I-drain na ngayon natin ito. Now, ngayon, kanina may pinakita ako sa inyo na gloves, Ito yon. Suot ko na ngayon. Bakit ba ako may gloves, no? Well, may gloves ako kasi i-open natin yung drain plug ng mainit. Mainit yung makina. So, ibig sabihin, nakakapaso yun, no guys, no? Yan. Bakit ko ba gagawin ito? Na i-open ko yung drain plug na mainit yung makina. Well, unang-una, kapag mainit yung makina, ibig sabihin, naka-open pa yung thermostat. Ibig sabihin, lahat ng fluid na nasa engine block, pwede nating ma-drain. Okay? Mas maganda yon. Kasi kung pahingahin natin yung engine, no? Palalamigin natin, magsasara yung thermostat. Hindi natin ma-drain yung loob ng engine block. So, meron pang coolant na matitira doon. So, para ma-drain natin lahat, ma-flush natin lahat,
no? Tanggalin yung petcock, yung drain plug, no? Habang mainit yung makina. So nasa inyo yan, ano? Pwede nyo rin namang gawin na hindi nyo na i-drain ng mainit. Palamigin nyo muna yung makina para sigurado kayo hindi kayo mapasok, no? Kasi eventually pag coolant change ulit naman kayo, magmi-mix naman yung old coolant nyo sa bagong coolant ninyo. Ang problema, baka iba yung brand na mabili ninyo. At alam natin, hindi pwedeng paghaluin ang magkaibang kulay na coolant, no? Hindi pwedeng paghaluin. Kaya mas maganda, madrain nyo lahat. Kaya meron tayong gloves, no? So pag na-drain lang natin lahat, yung mga tubig na nilagay natin, pati yung old coolant na nasa engine block, pwede na natin ilagay yung bagong coolant natin, no? So patayin ko na to, tapos takbo tayo doon sa ilalim para madrain natin yung old coolant. Okay? O, tingnan nyo, patayin ko patayin ko muna yung aircon. Nakabukas yung aircon ko. Okay, patayin ko muna to, ilaw. Okay, tara. Ngayon, nakita ninyo na mahina yung tulo, ano? Bubuksan ko yung radiator ka para lumakas yung drain niya, okay? Buksan ko tingnan nyo. O, diba? So, yan lang natin mag-drain, ano? Mamaya, balik natin yung drain plug, okay? Okay guys, tapos na natin i-drain, ano? Wala nang tumutulo. Balik na natin itong petcock, no? Itong drain plug. Okay. So, huwag nyo nang gamitan ng flyer, ano? Untighten na lang. Para sa susunod, hindi masyadong mahirapan kayo pagka bubuksan nyo yung drain plug. Yan. Ayos na yun. Okay. So, lagyan na natin ng bagong coolant. Okay guys, no? Gusto ko sanang humingi ng pasensya sa inyo kasi nakita nyo tong hose na ito. I-add yung hose papunta doon sa reservoir, no? Ang problema kasi hindi ko na videohan, ano, hindi ko na film yung pag drain nito, no? Pasensya na talaga, ano, kasi na-distract ako doon sa ulan. Maulan kasi. Yan. Pero madali lang naman yan. It's either gamitan nyo ng turkey baster yung inyong reservoir, tapos ay sipsipin nyo lahat ng mga coolant doon. Or, gamitin nyo itong turkey baster para masipsip itong hose na ito. No? So, gamitin nyo yung gravity. Tutok nyo lang siya sa baba. Yan. Tapos, pisilin nyo yung, yung hose dun sa malapit sa reservoir para sumipsip siya palabas. No? Lalabas na agad yung coolant doon. O kaya, tanggalin nyo mismo yung hose kung gusto nyo. Huwag lang ninyong hayaan na matapon kung saan-saan yung coolant kasi baka mainom yan ng mga hayop, mga pusa, aso, mamamatay sila, no? So, yun lang, pasensya talaga, nalimutan ko para susunod, no? Pagka nag-engine coolant ako ng aking Hyundai Accent, no? Lahat ipapakita ko na sa inyo. Na-distract lang talaga ako dito at na-drain ko na siya kanina. Okay? So, pagka
lalagyan nyo ng bagong coolant, i-drain nyo na rin yung nasa reservoir. Okay? Tuloy natin yung video. Okay, so guys, yung reservoir, dinrain ko na rin, ano? Kita nyo, tinanggal ko na siya, dinrain ko na siya kanina. So mamaya yung reservoir, lagyan natin ng coolant din, ano? Okay? So ito yung coolant natin. Yan. Green pala siya, hindi siya pink, ano? Sabi sa akin nung shop, pink daw. Pero, siya pala ay green. Anyway, parehas lang naman na brand yun. So ito ay pinaghalo ko na, green tsaka water tsaka coolant, yung top 1 na brand na. Yan. So pwede rin yun man, ano, pwede naman gawin ninyo, pwede nyo unahin yung coolant, walang problema doon. Tapos yung tubig, walang problema ron, ano. Pinaghalo ko lang to para mix siya, no, 6 liters siya, talagang mix siya. Kasi pagdating naman sa engine block, magmi-mix naman yan, maghahalo naman yan. No? So, lagay na natin tong coolant. Dahan-dahan lang. Okay lang yun, yung natatapon. Ano tayo magagawa dun. Di ko pwedeng gamitin yung ano yung funnel, di nyo makikita Kontrolin nyo, no? Okay, lagyan muna natin yung reservoir, ano? Lagyan natin yung reservoir. Balik tayo dito. Pusit na natin. Ito, waiting game na to, no? Yan. Kasi mayroong air system kaya hindi masyadong bumababa. So,
Tayin lang natin. Ayan. Start natin yung engine. Para mag-burp siya. Okay, so lumamig na yung makina konti, ano? So, hintayin lang natin na bumukas yung thermostat. Sigurado, higupin niya yan. Tingnan nyo. Okay guys, no, tapos na. Hindi na siya bumababa. So, okay na yan, ano. Ayan. Ngayon gagawin natin, tatakpan na natin. Ayan. Takpan na natin, ano. Ayan. So, tingnan natin yung temperature gauge natin. Yung ating reservoir, nilagyan ko na rin yan, full yan. No? So kung kulang pa ito, hihigop siya dun sa reservoir. Kung kulang pa yung radiator. So from time to time, siguro after a few days, titignan nyo lagi yung reservoir, baka natuyo na, hilapan nyo ulit yun. Okay? Pero basically, we are done. Ano? So kanina pa ito nakabukas yung makina, hindi siya nag-overheat. Ibig sabihin, okay naman yung ating coolant flush. Pakita ko sa inyo. Yun, di ba? Ganyan na pa yan. So, ibig sabihin, nasa right operating temperature ng engine at hindi naman siya nag-overheat. Ibig sabihin, merong coolant doon sa engine block. Okay? So, ganun lang. Coolant change, no guys? No? Napaka-simple lang. Siyempre, unang-una, huwag kayong matatakot, di ba? Baka matakot kayo, baka mag-overheat, di ba? Huwag kayong matakot, ano? Maraming paraan na hindi dapat mag-overheat ang inyong engine kasi meron ng existing coolant dyan sa loob. So kung nag-drain kayo, huwag kayong matakot na buksan yung engine habang pinapa-burp nyo yung radiator and everything, no? Okay, so ganun lang mag-flush ng radiator coolant, no? Ng engine coolant. So kung may mga question kayo tungkol dito sa DIY project na to, coolant change, comment nyo lang sa baba. At kung may problema kayo sa cooling system ninyo, kung may problema sa thermostat, water pump, clutch pan, comment nyo rin, ano, baka makatulong ako, masagot ko kayo ng sa best ng knowledge ko, di ba? Kaya pakisuyo na i-like naman itong video na ito kung natuto kayo, di ba? At subscribe din kayo sa aking channel at maging member kayo ng aking channel para marami pa kayong matutuhan tungkol sa mga DIY sa inyong mga sasakyan. No, guys, no. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at keep watching, ano. Thank you very much. Until next time. Bye.